Hello, good morning. Morning po, si Jude po, ito yung sa Kaskay. Ah, nakapunta niyo kagabi po. Ano sabi ng pinsan ko? Papulo ko talaga tayo. Sabi, sabi ko 24 ko na yung binigay. Hindi niya tinawaran. Magkano? Kasi ngayon tumawag sa akin. Sabi niya, kahit ibigay mo ng ano, naibigay mo pala ng 24, sabi niya sa akin. Kahit ibigay mo na ng ano, 23.7, sabi niya. Na-deal mo na pala yung 24, sabi. Sabi ko, 24. Yun nga sabi niya, kahit ibigay mo na ng 23.7, sabi niya. Kasi tumatawad kagabi, sabi niya. Eh, nakita niyo naman yung gusto. Oo. Oo, pagka ano, balita mo ako kung ano. Ibang, yung pala yung kukuha. Akala ko ka. Oo, maganda naman yung sasakyan, wala namang issue. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Oo. Eh kasi pa, gusto daw niya pa-testing ba? Hmm. Pwede na ito. Magkano lang? O sige, ganun na lang po, balitaan mo ako. Oo. Oo. Kasi sabi ko na-deal ko na yun ng 24 na. Sige po. Sige po. Balin di may sama ko na. Nata naman pinagbalin di may. Di may sa balin. Ay, ang unik ka. Ay, ang panunuto may agad. Kasi sa kanya Yasmin, parang hindi ka nang hanap, hindi nakatatali. Kasi hindi siya makapagpapit pag doon kami direct ng burger. Pero pagkakadirect doon natin napapagpapit nila ng 50 ng ano. No, dito na ka-charge ang ito battery. No. Ha? Hindi ko na nakikita eh. Pero nandun pa rin siya. Break it, tugawitan niya. Pinutin mo. Yun ba yan? Hindi sila niya pag ano. Pray love lahat ang starting mo ba? Pray love ang hindi yan. Sarili dito ang kanila na support din siya. Ay, kaya yung nagano ng ibang mga items. Oo, dami yung mga bago din na. Pag-ibig lang yung wala. Sige lang, sige lang. Sige lang.
Gray lost. Hmm? Gray. Wait. Hindi may isa nun. Ganun pagbubuhat. Wala siya.
Ay, Samsung. Sina. Ano ba yun? Samsung. Si. May ate. Nakapagod sila. Hindi. Ibalik lang ang sakit. Tapos, ang sakit. Hindi nila mo. Hello. Ate. Hindi tayo. Ha? yung may sama ka na.
Connect mo. Pa-connect mo. Connect. Connect. Wow. Hindi siya ba tinulog ko? Chat-chat na ba?
Kasi sumunod na siya dito. Hindi, may dating import sa industry. Kung ba ito sa mga sa center, Hindi na yung lalabas nila. Hindi na lalabas. Baka dumiretso nga na lang yung tayo eh. Update lang din po ngayon. update ng basa. Once this po, kailangan lang sa trabaho. Tulog ka na naman. Tulog ka ng tubig. May hindi pa. May sinara akong name. Yung live ko sa video. Balik nilang tayong dalawa dyan po. Mag-isip pa ako ng mag-subscribe ka. Tapos manoorin mo doon lang ang maging class mo. Ayun. Para naman sila magpunta. Iwanap ka ni ate para para din yan. Tulog din naman. Lima na, umuwi na. Oo, tingnan mo.
Kundi meron ang buhay sila ng kaya understand mo. Hindi ba may kids? Madalas mo na kami. Madalas pag nakamit ako sa kanya, then maganda siya. Ito naman, mga 15 na din. Siyempre, nito sa pag-rewrite na po siya. Ito yung early. Ito yung early. Mas papa ng service ko. Yung mag-rewrite ko. Ayan na naman yung driver. Ito alam mo kami yung driver. Hindi ito. Ano ito? Hindi ko nakatuklap na yan. Ano na yung tulad na? Ano ito ito? Simple? Hindi mag-dudalik ka na Lamborghini, malaki. Meron na mga bowl sa kanya. May mga baby kang ano yan? Ano yan? Bowl. Mga bracelet, mga ano. Pag dito nakabawal, dito ba? Walis yan. Parang sanda. Okay. Hindi mo lang sa ang gato.
Sa umpisa, pero pag tuloy-tuloy na,
from drawing to finish. Sa akin din, wag na complete. Ina. Ma'am. Drawing na. Tulog na lang si Jen. Hindi ko. Ay, sa umpisa. Sa kasi syempre yung ano niya, yung parang reaction. Pag umpisa ng tusok-tusok. Wala na itong sakit. Wala yun sa'yo. Wala yan. Kasi walang... Mabilis lang. Yung pag nag-umpisa na yung sa una, parang tusok. Pag tuloy-tuloy na wala na. Sa laki ng likod. Ganyan ka na lang lumabas. Tama lang yun. Bilis naman ito. Tsaka ano rin, umpisa lang yung parang kirot. Pag yun sa ano, Saan? Saan ba ito ganda? Ay, sabi. Yung saan mo ba ganda yung dito? Or taas ko? Ayun, yun. Oo, dyan. Ito naman. Parang sa isang linya. Ito na mabilaksin na. Hmm? Ito na mabilaksin. Ako din. Di ba? Hindi ka lang gano'n yan.
Ano yung brainwash niya? Uy!
Sige, yung hindi gumaling. May ka din ba? Eh? Bakit ka dyan na? Ganun na yun. Yung ano? Eh? Saan tayo? Siyempre. Bibili ka lang. Bigay ko ng bigay. Yun kami. Anong June? 28 pa lang yung 15. Doon lang sa meter lang po. May isang mga din. Tama lang. Ang gabi. Gusto mo yung kay Wara? Sabi-sabi. Hindi na masak. Yung gawin ka sarap daw. Bakit ka pa dalawang dito? Ito na sa 100. Meron isang masarap. Saan? Sharp baby. Ah, Limited pa. Marami na rin dito sa Sato. Sa may LDA pa. sarap din mo kaya. 69. Oo, may unlimited na barbecue na. Ah, Sawa ka dun sa ribs. Doon pupunta ka hanggang maghapon na pa. Sulit. Oo, maghapon daw. Walang limit ang oras. Wala. Ito na yun tayo nagsabi. Dalawa yun. Magkatabi yun sa may pizza hut. Ang sexy ng gato niya. Pwede ka din. Pwede ka. Tapos ko raw. Tapos na. Sunod. Propay.
to. Ano? Sasa. Hindi pinilit yun. Ano daw mo? Nay. Sige tayo. Ate, thank you. Ate. Na hindi? Straight. Ano bang maganda? Oo. Saan ba natin lagay itong isa? Saan? Hindi makita. Dito po yung ano ilaw. Ilaw gitna. Sa gitna. Ito sir. Gitna. Huwag ka magwala. Diretso din. Red. Sige.
Punching ah. Apo. Hello. Ay, hindi na po. Oh, isugi lang po yung kaano sa isugi. Mas 25? Saan? Rin po? Ah, okay. Saan po yung, saan po ba yung mga location order na ito? Ready to move into ba yan? Or, ano? Mhm. Ayun, iPhone. Magkano po ba yun? Ano yung mahaba ba yung flexible plan tulad ba? Or, baka? Magkano mabigat po yun? Hindi po, ganda. Wala po. Sa size, sakyan na. Kung 3, plus, ano? Mm. Mm. Mm.
Okay, may picture. Oh. Anong pangalan ko ng property, sir? Wala na po. Wala na po, private po. Hindi, gusto na na po. Oo. Nandiyan lang po. Oh, kasi mabigat. Ganit na pamilya. Hindi po sa ngayon kasi sir, hindi po kahit yung budget mo sa yung down payment kasi mas open yung receipt po. Mabigat po sa mga ito. Medyo type factor ba dito? Meron pa kami sa kasi nasa yun. Pag natapos na lang, meron akong oo. Kaya, alam mo naman sa Pilipinas, lagi na kailangan mo ito sa bayan. Oo. Sorry, interested naman ka. Interested naman ka kasi hindi pa kasi so, nagtitingin na ako ng best option na. Mahirap kasi na-isip na pagkaan. Oo. Mainit na. Oo.
susunod ka, medyo mabigat. Medyo siguro pero pagka yung round natin, hindi na kaya sa'yo. Tawag naman. It. Sige po. Anong? Yan, okay. Direct. Direct. Thank you. Sige na din. Salamat sa tawa. Okay. Ano sa puti ang mukha mo? Ito mo. Put ang ganyan ako. Hindi lang ako lang. Pag ganun yung Sa tayo natutulog mo. sa para ito, depende sa level ng tolerance. Hindi ko start. Hindi mo nalulunas. Lalagyan mo na rin ng tali niya. Parang mahulid na yung Brad, Patay na ni Bunny. pinatay niya ang gani.
Kasi na tayo. Ang last. Wow! Wala po ka. Wow! May gusto ko. Kung Ano ba? Sandal. Hindi naman yung Wala mo sapatos mo? set. Hindi naman tayo dito. Nag-model ng ng wow! Mayroon na si Gigo. Wow! Dahil kukunin ko na ito. Wow! Pusa. Nang huli ng card. Ilang card yun? Isang ang? Ba't di mo nasumple? Ayun, mga watcher doon. Level? Wow! Ano ba yung pagiti o ito? Susunod si Ate Mili na mag-ano natin. Magtatatawanan siya.
Busy kasi manang nagre-refer. Ini, tama siya.
Araw-araw kay nipis. Puting-puti sila. Ba't hindi puti nilagay mo? Ano makikita? Ha? Wala bang puti na tatak? Ay, Para sa mga ganyan. Sinisiyan niya si Bang.
Excited ka masyado, sir. Makasurvive ako. Sisi. Sisi lang sa'yo. Ano yung sexy? Ako ang malikod. Malaki na yun. Pero yung sinalikod ka po ba yung likod? Dito na lang muna para isang Ah, sige. salamat ba sa'yo? Bili ka na lang ng gamot. Anong pinanggagamot mo? May ano ako doon, yung parang ganyan. Petrol. Yung- Mag-petroleum? Anong ano? Anong Bili ka maganda? na lang ganun. Ay, sige, sige. Anong pangalan? Pwede mo picture ah. Kano yan? Sampu po. Ang po, ito na lang. Ah, sige, dyan lang, dyan lang natin. Kasama ba ito? O bayaran lang ito? May singko Oo. pa. Ibang... Sige, sige. Pwede ko bilhin sa ano? Sa ano? Wala sa... Ikaw na lang. Sa pharmacy kasi ito yung... Ay, sige, sige. So, Okay na. okay na to. Kasya na yan? Ah, ito bago maligo. Kunti yan. Malaki ito. Mga ilan yung kailangan ko? Mga dalawa. Dalawa. Ah, sige, dalawa yung to. Tapos na. Kano ba? Ayan yung sa tattoo lang yung sa ano sa magkano? 150 at saka 30? Yeah. Ah, so yun na yun. Tapos yung sa gamot na lang yung dagdagan natin. Ito sa isa. Ah. Kaya ko na lang isa ba sige. Ano? Salamat ulit ah. Salamat ulit. Are, rin ka pa may isa. May isang Hello. ano pa. Ang kaluktanan, ani. Nandyan, yan ulo ko. Wala, pamalit tayo na. Salamat po. Salamat po. Kamti, pinag-break na lang kami, no? Kamti agad siya. May sapay. Dinluktan. Silent ako
Ganyan, salamat. Sige, Welcome. Napalaki po. Nakalak. Salamat po. Tumapas. Salamat. Minuto. Sumay. Pumunta kami. Hindi ka mo. Mamika. Di pala need the pate. Red! Dualong ka rin.
Sa tao din ito pa. Jay, Tampay. Yung wala nangalan ni